Guys, nag-ano na ako naman. Ito, magluluto ako ng pinapit. Ito ang okra, may sibitaw, talong, kalabasa. So, himay-himay tayo. Gulay. Kaya nga, pinakbet. Pinakbet. Ni Inday. Ayan po, mga kapatid. Nakita nyo ba? Ayan. Ay, urong ko yung ano. Para makita nyo yung hinihiwa. Ayan. Kumusta pala kayo? Ayan, matagal-tagal ako hindi nag-live. So, for today, ayan po, maggugulay ako ng habang nakikipagkwentuhan sa inyo. For good news pala, andito ako uli ngayon sa Dubai, as in. So, nakabalik na ako dito after a long process. Ayan po. So, andito ako ngayon. Kumusta naman kayo dyan? Pasensya na. Matagal akong hindi nag-live. Ipagbalitaan sa inyo. Yan, kaliligo ko lang, di ako nagsuklay. Dahil nga, bisi-bisihan. Gano'n ka, Te? Ha? Oy, ang sarap. Ano yan, Pe? Milon. Okay. Ginawa kang juice. Salamat. O, ayan o, may grasya pa. May juice daw na sweet melon. Diba? Sweet melon ba? Nagla-live kasi ako sa ano ko sa YouTube. Habang nagbubulay. YouTube ka pala, Des. Oo, ayan. Meron ako matagal na. Ayan, ang dami ko ng followers. Ayun yung kaibigan ko. Naku, napakan sa YouTube. Diba? So, back again tayo sa pagla-live. Kasi nung nasa Pinas, yung mga pinapakita ko yung mga tanim ko, yung mga Ay, may ganun ka. yung tindahan ko. Ayan. Ngayon, dahil alone, walang magluluto. Malayo si Habibi. So, ako ang magluluto. Kumusta? Pala, ay, paki-ano na lang comment yung mga nagpapa ano sa mga YouTube nila. Nagpapa ayan, shout out. Paki-ano na lang. Paki-message. Ayan, paki-comment yung mga ano ninyo YouTube account para ma-shoutout ko kayo, ma-follow kayo ng aking mga followers. Ayan po. Para doon naman po sa mga Waray music lover. Ayan. Wala pa si Inday bagong upload ng music. Pasensya na. Kaya ako lang i-teach. Makikita niyo. So later on, papakita ko sa inyo kung paano ito, ang ganda ng kalabasa as in. Yan. Siguro ano to, parang magkunat. Masarap. Hindi naman ako masyadong maalam sa pagluluto. Kaya okay lang tong magluto-luto ako ng para sa ulam namin ng aking friendship. May work siya. Today is my off. Ayan, day off. Day off po. Day off, matagal ng off. Yes. Kaya, bossing ko kaya ito. Kasi, dalawa lang kaming kakain. Ng kaibigan ko. So, medyo marami na itong gulay. There's some. Ayan po. Pasensya kayo. So, later on, i-video ko na lang yung pagluluto ko. Ang isasahog ko pala is manok. Minok.
Ayan, isasahog ko pala manok. Ayan. Sabay-sabay ko na hugasan. Sarap kaya ng kalabasa. Siya yung magbibigay kulay sa gulay ko. Sa aking gulay. Ayan po, mga kapatid. Nawala yung aking viewers na isa. Nasaan kaya? Saan na nakarating? Nawala eh. Ayan po, mga kapatid. Luto-lutuan tayo. Gusto ko sanang videohan kung mamaya pagkatapos ko dito mag-live, i-video ko yung yung paano ako mag-isa. Ang sahog ko pala is manok dahil hindi pwede ang baboy dahil ang aking friendship is Muslim. So, diet muna tayo sa baboy. Baboyski. Nakakatuwa naman. Medyo normal na pa. Ay, saglit. Inumin pala natin itong crush yung juice. Ang sarap. Yan. Binigyan ako ng ka-roommate ko ng juice. Nagawa siya ng sweet melon. Na may gatas, maraming ice. Yummy. Hindi ko mapakita sa inyo. Ito pa yung lagayan niya. Oh, ayan. Shoutout pala dun sa mag-asawa kong number 1 fan po sa YouTube. Ayan. Mr. Tullets and Ruby. Ayan, shoutout sa inyo. Good news. Dito namin sa Dubai. Pasyal ako sa inyo. Pag may free time ako. Pasyal ako. Ngayon, ang free time ko is hiniga ko na lang at magluluto ako ng gulay. Maya ipakita ko sa inyo paano ako magluto ng gulay ski. Medyo marami na siya. Tingnan nyo. Yan okra, sitaw, tapos talong. Hindi ko na siya inubos. Kasi actually marami pa yung gulay. Ito Ayan. Hindi ko inubos. So, dagdagan ko pala yung lime. Talong. Ilang minutes na ako. Naka 8 minutes ako. 10 minutes na pala. Ayan, pakita ko sa inyo mga kapatid later on. Pag nag-ano na ako. Laki ng talong. Laki ang talong. Hindi, muli. Malaki ang talong. Malaki ang talong. Nakakatuwa naman. Ang saya-saya. Ayan. Magano tayo. Wala akong magawa. Ayan. Kumustahan na lang tayong lahat. Yes. O, sige mga guys, thank you sa panonood sa aking 2 million viewers. Thank you sa pag-spend ng time. Ayan po. Tapos na ako maghiwa. Bye-bye na.
Bye-bye na po.